Paliwag sa kukuha ni Ate Juniling mo dito. Saksi ko na siya. Araw ko na siya. Juniling ba? Kung ano dito balik? Oh. Oh. Ang video yung kilo. Video. Nga naman eh. Kinsa ka? Kinsa ka? Kaya ba kung ka mo maluoy basta mga kuan sa bahay. Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Kinsa ka? Ha? Buhay ini ha? Ha? Buhay ini? Ha? Ulang yung sakit. Buhay ini? Hindi mo naging pagkastigo tanan? Pamilya? Ha? Ha? Buhay ini? Ha? Tantangan nito na nila yung pambuhat din. Ha? Mukha niya di siya magsulog sa inyo. Sa inyo malay. Ay mga mo. Ha? Para nito sa inyo lulusad. Nagmutod na. Ha? Nagmutod sa baes. Nagmutod sa baes. Saka. Ha? Saka. Okay, saka. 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 Ha? Ha? Saka. Ha? Ha? Saka. Ha? Saka. Ha? Oh. Sabot ha? Hindi ka na musulog ang gawas ha? Ha? Wala na musulod ha? Anong ginanin yun eh? Oh, sabot ka na ha? Hawak mo sa iyang ano? Oh. Ha? Sige na yan. Ilina. Hindi na tubalik sa inyong balay. Oh. Sa ito rin patinit, pinabit ka sa inyong. Sa ito rin patinit, pinabit ka sa inyong. Sa ito rin patinit, pinabit ka sa inyong. Oh. Ito sa balay ninyo. Elena, maduog mo ko? Oh. Ayaw ka adlok ka na. Sige. Kuha ka na? Sulod ka na sa balay ninyo? Ha? Hayagin yung balay dulong. Naay mga pura na linipot? Wala na? Sa taas, ano ah? Igdaan ninyo. Ano mura, liho ka puti-puti. Wala na? Sarap ang taan ninyo. Sarap. Sarap na? Hindi na. Sabi mo